po mga ka-dragon, ayan, good morning. Ngayong araw ay pupunta kami ng Panggulayan. Bibili kami ng native na manok. Sana ay makabili tayo. Kasi yung manok nila ang Tiligaya naubos na din, pinadala niya sa Manila. And magluluto tayo bukas ng sinampalukhang manok. Tara guys, let's go. Tawagin natin ang ating mga kasama. Mangga, okay. Laksa. Oh, daming sarap. Talong! Ha? Alam ko wala ka pa dito. Nakadami ng gulay. Magdagay? Hindi mo kita nakikita doon. Ano yan, antay sa may benta yan? Ay, Irene. Sa inyo pala galing yung mga talong na yan. Binibenta Yung yun. talong ba? Kung maganda eh. Magpanat kami, wala kang tindang manok. No? Native. Kaliliit na manok Native. namin. Sika, kaliliit. Ayan lang, ganyan lang, oh. Wala lang malalaki na. Di ba nakwan? Napiste? Napiste kami yung tarong aya di. Maganda man ng talong niyan, te. Magkano antay talong? Wala lang anti-bention. Magbili sana kami manok yung kilay. Manok? Okay. Wala, ubos na. Ay, naku, kadumi-dumi ko. Madamay ako dun sa ano ninyo. Ayos lang po yan. Kadami-dumi Magsasakangarod ko. tayo. Video. Action! Video. Siya po yung nanay ni Boy Pogi. Ay, naku, Naman. pasensya na kayo dun sa anak mo na yun. Diyos ko po. Nakakahiya man ng mga ano mo. Ay, naku, Diyos ko. Paglasing siya, ante, puro kung ano-anong ginasabi. I love you, Juan. Mahal na kita, Juan. Nakainom, parang hindi niya kami kilala. Ang sabi ko, Ganun lang yun, magaling magpuraot. Wala nga hilig sa babae yun, ganun lang yun. Pang nagapakulo po kayo ng baka dito, Pagkain ng baboy yan Kain ng baboy. Talaw. With asin pa yan, may ay, bagoong pa. magkuwatan sa luya. Ay, pasayag na eh. Nabaming tikaw. Ang uyaw nyo. Allah, bayaran po namin. Plastic yung tata. Katin sa badog sa dito, paging kamaw. Nyakin din nga na. Nga gaway. Ay, apo. Nagkadulasi din nga. Naggado. Magkano po yung isang supot na ganyan? Ito, ito, 4 kilo. Per kilo po. Magkano po benta May niyo? large, Ang may ganda, medium. 50. Ang isang kilo. Per kilo. Bala po. Magbili na sana ako Isang kilo. Ang lumat. Ay, dito, 50. Itong masarap malamuyot to Bilog. Dito, 50. Ang kilo niyan. Yan, pwede rin yan. 50 yung large. Meron na pong may-ari niyan lahat, antay? Wala. May gina-deliver lang ako. Ang tawag daw delivery, McDo, Shopee. Malaki na kaduma. Pero kung order ka, ay online gulay namin. Online gulay. May manok ngayon, dito kami mga langhali at Ang sara. babasit niya talaga. Hindi sa pag... Nakaiyak mo Ang mga rigas, ang maliliit. Mahalaki jekas dyan. Magbili na lang kami, antay. 50 na ang kilo. Ay, 50. May kiloan kayo nga rin didetan ka? Ganda. Ngayon, Pakialam na kayo. ano yung magabihis pa ko, mga pabango pa. Mga... Kulang ko kayo ng saluyot. Tapos pagdating mo doon, uncle, nakabike ka lang. Saan antay? Nakamura ng saluyaw.
Kami nagdadala kila. Dami-dami kay Bitong, doon nagkako sila nanay. Noong isang araw nag-ulam naman kami. Tagal na sa akin. Mali, lagi sila tuwing hapon. Kailan yung inarbis yan? Ano? Ngayon lang. Hmm, sayang, Ito hindi din namin namin naabutan. naabutan, pero hindi sila konti. Ngayon lang. Nagpapitas. Sana ka Hindi nga sila nagpapitas. Ayun lang. Sila lang, di ba ante? Kaya may Ate, ikuha pulbo. pa si kami. May lipstick. Ito yun. Ah? Reject. Adong reject ka tayo peting nga. Reject pa na lang. Reject na kita. Gora ka. Ginapakain nyo na lang po ito sa baboy. Oo, tsaka Kami po maraming baboy. mga nakakuha. Kami po, baboy ngayon. Ba't ito ay magaganda o malalaki? Ay, hindi yan ako nito. Di magkita tayo at magbili rin tayo. Lug ka na isa maganda. Ha? Itong malalaki malaman. Ito ang biling ko, itong bilong. Ayaw ko na yung haba, Reject makaumay. na yung mga ano na yan. Masarap man ito, no? Kasi inaano ko. Oh, kita mo na eh. Kita, reject na kitan. Tingnan mo lang kung may pwede ha. Kasi ayaw ko na magtinda ng ano. Meredith. Mabalin pa, hindi pa siya masyadong ano. Matigas na makon lang, oh. Oh, mabuto na. Ito mang ganito. Ginakon mo na? Hindi ko na sinasama yan. Oh, ganito, oh, kitam ni. Alam na kita. Kunin ko ito. Ah, marami pa ako doon, hindi ko pa nakako. Ah, dyan yung saluyot niya ako dami. Unang ko na lang Hindi kayo. na tayo pwede maglusong. Oo, ako lang. Makati dyan sa loob. Di ka, agsamra ka ah. Naligo ako kanong maga, tapos mamaya makapahinga ako mga alas 12, maliligo ako. Makati. Hindi daw kasi Anong pwede oras kayo magpitas yung nagapulbo at nagalipstick. Antay. Oh, wala nagapulbo dyan, di ako nagpupulbo. Pati lotion na bawal. Pag nandiyan ako, wala, maligo lang ako. Yung may reglante bawal din? Oo eh. Ay. Talagang dito Kaya lang tayo maganda sa daw ang gulay nila. Oh. dito lang tayo sa isang tabi. Ako lang magpitas. Dito pa. Sino kaya alam niyan na nagatinda ng manok? Ay, napiste rin dyan kila Mili. Walang nabiling manok. May Wala kasi take spray, hindi kami nag-spray. Ayun, magandante. Organic. Wala spray yan. Hmm. Kung magulang na, alam na rin. Kasi ano, hindi ko makita. Di ano yung pangkwan nyo anti sa Ito, mga kanto. uod. Ngayon, ganyan. Wala. Ni ato ini pasingin kita. Wala daw silang ginagamit pen. Wala daw, hindi daw sila guys spray. Walang lason yan. Organic. Walang lason na ilagay. Nung ano, wala ako, nung buwan yata ng February o Marso. Kaya nga, katagal na wala ka dito. Inisprayan nila kay ko, ay na, dumami ra. Sabi ko, di ba sabi ko sa'yo, wag na wag ka mag-spray. Kasi pag nag-spray ka dyan, lalong dadami. Isang kikilet. Nagkuha lang ng timbang. Ay, baka nag-call pa si Uncle nag-gel pa. Magpabango nga daw. Tapos pagdating doon sa baril, pagod na kabike siya eh, nakapedal man na road. Yung magbili tayo guys ng ano, na-harvest nilang talong tsaka saluyot. Awan mo, naggatang mga kwa, manok, ha? Napis. Marami silang manok kaso maliliit. Oo, napiste daw kasi. Ganyan pala yung manok nila, maliit pa. Ang gaganda ng talong nila, oh. Kaya nga na, Ano yan, organic guys. araw-araw siguro. 50 ang kilo. Ilang kilo rin kaya yung isang supot na yan? 3 siguro. Siguro sa baril pa nagkuha isang kilo ng timbangan. Kaluwang ng taniman nila. Oh. Yan, bawal tayo guys magpasok dyan dahil nakapulbo tayo. Sa tipasing nakalipstick. Ang gaganda ng saluyot. Oh. Nadalim lang. Ba't parang basang-basa itong lupa nila dito? Sa atin hindi. Parang may patubig sila yan. Water pa. Andito pante. Kaganda ng tawagan nila. Lakay! Bakit? Alamat na. Ang Yung sabi, dagatang. pag doon sa atin ay, Hoy! Arsina! Pasay! Tapos wala silang ibang ano dito guys, kapitbahay. Walang marites o ay ano. Ibang luwang ng kanilang ano, paraangan. Talaga ba? Patingin nga uncle yan. pati yun nga yung pamangkel yung nilalagong baka. Oroy, kasarap, adobong talong.
O, di ba? Pati pagkain ng baboy, organic. Buwan pa yan. May asin. Ayaw nilang kainin siguro. Kasi nung una, nilagaan ko ng munggo. Ayaw na. Ayaw kainin. Ayaw ng baboy. Bili ako ng labahita, ihalo ko doon. Kinain. Gusto niya ang Pag kalme. ulam ko, labahita pa siya. Gusto niya may sagpaw. Joke lang yun. Karte namang baboy. Sige. Pero kaan, yung una, tinuruan ko hindi magkain. Ay, namatay. Hindi pala pwede. Medyo, yun. Parang kakasarap pagkaluto kumbot. Tawa. Parang gustong lasanan tipasi nga. Ito yung service nila guys, bike. Ano yan, malayo-layo din yan hanggang Montiklaro. Yung bata dito. Ito kasi Sitio Panggulayan, malapit na to sa may Salapay. Kaya pagod-pagod din sa pipedal. Ah, Motor o kaya tricycle. iniwan ko kayong motor dyan sa mahal ng gasolina. Ito lang ginagamit ko. Mahal ng gasolina eh. Tama lang yun. Gamit kayo niya. Patay pa sa lapay? Ay, hindi na po. Ano lang siya dyan yun eh. Yung Yun lang po, manok. Ayun. Sabi kasi ng Tiligaya, baka dito raw maraming manok. Yun sana. Hindi ko lang natatagpuan eh. Wala, ubos na 50. Katatabaan lang. Kasi yan, uncle, sa may kwan niya, Ay, bike. timbangan man te ay. Ay, pakikuha mo nga lakay timbangan. Yung kalati, 25. Di pa. Ako rin, di. Marami pala eh. Kalati. Kunti lang. Sarap yan, Good prito. naman to napilian na. Ano pilihan na yan? Oo, sobra na sa kalati. O, di ba yun ang ano ng kumpa? Yan. Itang dagitoy na eh. Sabi mo siya. Kasi yan, uncle, sa may bike ma, Kasalansan na. may... O kami na mag-deliver down. Ay, hindi na. Makakurap ha. Hala, sangkel. Puri na rin. Ah, joke lang. Kaiba-ibang luto rin. Binaggoong Hindi. Sawa na rin ako sa talo. Pero, Nilagang talong. Ganun na lang gawin. Tapos, pag nagsawa, talong nga nilaga. Salit-salit lang. Tas sa Talong gabi na talang nilaga. ulit. Nilagang talong. Hindi nyo na. Talong niya. Pritong talong, tortang talong, inihaw na talong. Ano yung nandyan? Tapi kayo kumapay. hala, hindi nanti. Ayos na yan. Ibang araw na Kata sa kanya yan, oh. Diyan ang bilog. Sa basket. magtas siya. Kasi yan. Ito pa. Hindi, isa ako natin mas maganda. Tulad ng dati. Ikuha ng Pwede sako. rin. Yan ang tali. Kuha ka doon. Parang hindi nag-aaway si Auntie Bensyang at saka si Uncle ko na. Siyempre, dalawa na lang sila, mag-away pa sila, di. Ano rin kaging dalawa? Sigawan niya ako, sigawan ko rin siya. Wala pong kainuman. Wala, may sala din nila. Maganda yun, ante. Walang kaaway. Dahil dawatan doon, gusto magpatata. Ang tanto man yung tagayin na. Oh, Upay niya rin sa ito pagbibinta. pinapahamak mo man ako ha. Hindi naman totoo eh. Ikaw naman may loves ka mo rin, uncle, eh. Araw-araw yan. Karami ng ambuti niya. Bakit abang mo man yung buti binta mo? Piso isa. Ay, sana yun, oh, tandang. Oo, tama nga ka rin ano. Tandang. Para hindi mahuli pa rin isang baso. Oh, very good. O, di ba magkasama hanggang sa pagtanda. Sa hirap at Sana ginawa. all. O, paano na mag-asawa? Hindi yung 10 araw lang nagsama, giwalay na. Uso sa mga kanyan, ante. Ilang years na kayo, Ante? 43. Ganyan kami. Ano ba Kanya pangalan ano mo eh. sana? Na, hindi ko mapalit-palitan. Sipag. Uwe. Talagang na rin. Parehas kami nagkatanungan. Hindi niya ala ibutang na din. Sa... Hindi lang yung isa Sama-sama lang yung ikaw nga kumikilo. ano. Sa hirap at ginhaw. Hmm?
ka, ang dapadan. Kasama man sa buhay mag-asawa yun, uncle, yung nag-aaway, hindi mawala. Sa mag-asawa yan. Ang mahalaga, nagabati pa din. Bago matulog. Salamat, Uncle. Sige, walang ano man. Uncle, ha? Kami. Ugutan ka na lang mamaya hapon ha. Oo. Kung nabigat, mag-meeting ako, may meeting tayo sa office. Ara, hindi kami kasama sa porpis, Ante. Hindi ka nakasali. Ay, ako isang taon na akong hindi nakatanggap. Pero, Ay, malaki na yun, ante, kung isang taon na. Naipon nyo ng isang buwan. Uncle, dito na kami. Salamat po. Itong bahay nila, Auntie Bensyang. Kami yung gantong may taas. Wow. Nila ni Uncle Kilit. The next day. So ayun mga ka-dragon, ayan panibagong araw na ulit. Nandito ulit kami sa Kataltalunan. Magkuha kami ng yung nakita nating sampalok dito sa May Idaya. Yung pinagkunan natin ng mangga. Tapos sabay tingin na rin kami ng native na manok kilaango kasi kahapon wala kaming nahanap. Nagkakaubusan ng native. Pero siguro kapag wala talaga kaming mahanap na native, yung na lang, yung nabibili na lang na 45 days ba yun? 45 days. Sinabi mo dyan natin. Baka hindi lang sampalok makuha natin dyan. Baka may pamangga pa. Minsan lang tayo nakapunta dito pero nasa ruta na naman natin. Sana may tao, sana andyan si Ango para makamusta na rin natin. Kamusta ang buhay may asawa? Naku, may aso na kaganting ah. Wala mang tao. Pero nagpaalam na kami doon sa labasan. Sabi, kuha lang kayo, madami man yun. Hindi naman siguro kaya ubusin yun, sabi niya ma'am. Ayan, unan nyo, ang ganda. Diba? Ang sarap ang asim. Yung lang ha, yung mura. Sampalok lang po ang kunin natin pero magkawala ko. Maraming bulaklak. Sa totoo lang guys, hindi pa ako nakatikim ng sinampalukang manok. Siguro nung natikman ko pa yung sa Bulacan ako. Sabi ni Gigi, masarap daw. So, try natin. Mga sinampalukang lang. Karne, ganun. Pwede na siguro yung ganito. Wag yung green na green. Yung yellow grade. Naku, mga gunting. Kaya nga, katog karne eh. Balik tayo tayo. Bye, gunting. Ito yung may-ari dito. Hindi man siguro tayo pa dito. Hindi natin mabirukan yung manok. sa pwesto sa kwan. Baka magpait. Ayos mo sa saluyot. Ito po kanto. Maraming tao. Ito po! Anga! May aso guys. Takot ka sa aso. Hindi tayo. Nga! So ayan guys, bali nandito na tayo sa ating kubo. Wala tayong nahanap na native. Ang binili na lang namin yung patindahan. Nakita namin guys si Ango, sayang. Kaya lang busy siya, hindi daw siya makahuli ng manok. Naghahanda sila ng punlaan sa talukan nila. Ayun guys, buti makulimlim ang panahon today. Ayan, patubig ulit tayo dito sa ating fish pond. Nabuhay itong mga kangkong. Doon kakapal na doon eh. Ayun guys, maglaga muna tayo ng ating merienda. Sabang! Ayun, dala natin. Merienda tayong saging. Baka hindi naman tayo makakain nito. Baka laon na naman tayo magtanghalian. Busog na naman bago magkain. na natin ito mga. Yung pagtingin yung uling siguro. Doon na bunot na lima. Siguro masan na doon. Padasal.
Nandito makapagpo. Hindi natin lagay na rin. Lagay ko na rin. Masarap maasin. Sarap na lang mag-ibig sa lang. Para mo mga nakapalido. Ngayon guys, tayo ang magluluto ng tempalokang manok. Lagay na nakita yung manok. Dahil first time luto na nakapalido. Ngayon guys, lagyan natin ng takip pang palasa. Nakasama kami. Sila na yung bagyo. Natin guys. Ayan, kumukulo na. Nilagyan ko na rin ng paminta at sili. Lagay na rin natin itong ating sampalok. Dahon ng sampalok. Ayan. Dagdagan natin para masarap. Para maasim. Ayun guys, manggamanan. Tatlo yan, diba? Oo. Buksan ko na lahat. Oo. Para hindi mabitin. Kasarap na ako ng tiye kahit sa mababa lang. Magsiling kayo, mga tayo. Ang Tiligaya pagod yan magtrabaho sa kanyang mansyon. Wala, hindi pa rin siya tapos. Ayan o. Sarap ante. Magpatis na lang kayo kung matabang. Ano kasi papa mo hindi gaulan ng ganito? Hindi. Sarap daw silang palukan. Favorite din. Ang masalahan po sa mga diyan, pinakagaling sa amin sa araw, maganda na ito lang sa pagbiling ko sa nililip ng mahal sa Kristo. Amen. Kain tayo, mga dragon! Yan, lunch time Sarap ang na. ulam namin. Tinulang Sinampalok ang manok. Tinula. Ay, Tinulak na manok. Sinampalok. patakpil natin. Lang tayo. Sarap ng oh. Ang ganda ng pagkadilaw niya. Sarap ka magkain ng mangga na yun. Ubus yan. Ko yung sili. Kami niyo kay pati bulam? Una. Mapilyam daw. Hindi mo yung asim niya. Tanggalin mo yung yung tangkay niya. Kape na lawi na. Nako. Nagalakan ko yung kalit. Hindi na ako sa buka. Mag-ikot ako. Sarap pa. Masarap? Sarap. Kaya lang, sana na po. Mas masarap to sana guys pag native. Pat ulit ako yun. Ulitin naman. Hindi layo pa naman ng Ulitin natin. nabiyahe namin kahapon. Kaya malapit na kami sa Salapay. Ganap ng manok. Nakarating ilaka Kina Binsya.
Punta pa kayo doon? Nakauwi man kami ng gulay. Kaya nga, di ba? Di may unang Ba't doon kayo Hindi manggaling nga ha? namin inabutan. Ba't doon kayo manggaling? Yung karindyaan, ay daya. Ay. Tundok pinalaw. Ano ka lang, di ko. Kabato lang. Bato. Ay, dagraba ng gana dyan. Sabi niya, kapon natin dahil niya akong salot, baga nagatid doon. Magniting silang purpose ngayon. Ito, umano sa inyo. Ayun, nga taro. Dala na lang kita bukas. Sumalyawak di kalman, nandun na kayo kayo. Kaya, nakita ka rin ni JJ naglabas. Sabi niya parang, Mga sumusuot ka niya, di kalman. Nakita ko siya kahapon. Diyan sa kay di kalman gumatangak. Biti. Hindi ka man kasi nagsabi. Hindi mo man sinabi. Wala kang sinasabi. Gumatangak tinapay dit ko na. Wala kang sinabi, hindi ka nagsalita. Di sana narinig namin. sabi ni JJ, Daanan oh, mulat na kami. sabi ni JJ, oh, saan talaga hindi ka pang pansin? Nakangari pa hindi mang Nakita ko, sabi ko, sa yung tiligaya, nakita ko, sabi ko gano'n eh. Yung payong yan nandun kang tilisil, tapos nandun sa gitna ng kalsada. Ano gumatang tinapay ka? Bakit sabi ka? Tamok na pababa kayo. Hindi nagabang ka pa doon. Kita kiti babawang mo. Kita na, kinidaan ko na. Bakit na kasi ng brak labit, makibit. Wow. Kabay-bayag mo. Bisina ko gumatamang tinapay ko na. Kala ko, magbili ka ng tinapay pang merienda mo. Ako magtatrabaho ko. Ah. Hindi namin marinig it, nagkukwentuhan din kami. So, nirindal ko na nga trabaho di kalmano. Ang dana na nagurungan. Sa gumatang may isang ako, 1.5 data. Sinulo mo lang? Ah, Sinapsog ka. Sinago niya sa kwarto. kado ka nagibing ah. Kasi mangko daw nag-eskwela. Ngayon ka sana nagpa 1.5. Kasarap sana mag-ilaw. Ma. Kami, wala na kami pera. Mag-payout ka na naman. Ako hindi kasali. Danon-danon ang pera mo. Nanayon ay naiutang ko pa yung aruda. Sabi naman kay Paseng, ako wala man lang kahit piso ang tanggapin. Sa Gilmarsing may matanggap. Ewan lang kami na ano. Ito na. Alangan naman kasi hindi ka man lang niya Kung imo bigyan. mo, may mo yan. Hindi wag din siya magkain eh. Bigas niya man din yun. Pala niya. Ang basanti pa siya. Imo ako. Kanin niyo, kami pa. Alam ko palang masarap din na luto eh. Kaya nagbabili naman ko kaya ayaw ko yung Yung mga adobo, anak, parang kalba na. Langsi. Tapos yung Ay, tinilang itaw yung ganito kami na magpaandog. Kamati. Kamatisan tamano ko rin. Akanitim nga manok, kamatisan ka lang ima. Kamot kamparya. tapos gadilaw-dilaw gamanti-mantika yung kanya. Oh, kanin. Isang order. Sampo. Parang maikti pa. Kaya nga ito nga. Nung nagpagawa ng bumba si Sarah, nagkalaya ako. Ante. Kati sila ng dalawang pataw. Ayun, gusto ko lang po i-shout out si Sir Dionisio de Jesus. Yan. Hello po, Sir hello. Dionisio. Ingat po. Kay Kakumpi. Shout out din kay Bike Tayo. Yan, hello, kamusta? Tara, bike tayo. Di pa yung manggante, panghimagas. Ayan guys, pagkagising, merienda naman ng mais.
Awan, ate. Walang hinto ang mga giwat namin. Eh. Hindi pa ako nagpaat. Mangga, Dito tayo. chicharon, Pagdating pa lang dito, tropik, chicharon. Laga ng saging. saging, nilagang saging.